frack lang siya ng crank. Yeah. So may panibago tayong vlog, Ford Explorer. Yan. So ito guys, nagka-crank pero hindi siya umaandar. So subukan muna natin. So frack lang siya ng crank. Yeah. Ito guys, meron ding kuryente dito. So may kuryente to. Hindi. Yan. Umakit. Kumaririnig no. Yan. So yung lumalagatik na yon. Oh, yun yung kuryente niya. So kaya ngayon na tinignan natin to, okay naman yung mga fuse, okay naman yung relay. So kaya natin yung fuel pump. And guys, so naibaba na yung tangke. Yan, so napakahaba niyan. So kailangan natin na matanggal to. So tatanggalin natin to. I-unlock lang naman to. O ganyan. So dito to nakaporma. Yan. So nilagyan na pala to nito. So ginawan na siya ng paraan. Guys, so nandito na yung fuel pump assembly. So gumagana siya. Kaso butas dito. So butas. Kaya hindi umaakit yung gas niya. Ano, kung makita nyo. Malulutong na rin. Ayan. So papalitan natin to. Yan guys, at dahil hindi kaya ng customer bumili ng bagong fuel pump assembly, so pinapagawa na lang sa atin ng paraan. So ito hindi ko ina-advise na gawan talaga ng paraan lagi. So ang advice ko dito, palitan talaga to ng buo. So yun yung pinakamaganda. So para sa kanya, gagawan daw mo ng paraan. Pag-iipunan niya o pagka meron na siyang pera, doon na niya ipapagawa. Yan. So gagawin mo natin ito ng paraan. So kung makikita nyo guys, so tatanggalin natin to, kakatingin, tapos papalitan natin ito katulad nung ginawa dito. And guys, so natanggal ko na to. Ayan.
Ayan. Tapos guys, lalagyan natin ng lock yan. Yan guys, so dito na. So kasi bababa pa to, so hindi ko na to ilalagay dito para pagka bumaba to, yan, hindi siya mayuyupi. Kailangan nakaganyan yan, mapipress pa pagka nilagay ito doon sa tangke. Yan guys, so nagawa na ng paraan. Yan. So kakabit na lang natin to. So sa sobrang kalumaan nga, nawala na yung strainer dito. So kakabit na lang to. So makikita natin kung talagang andar. So nailagay na. So ikakabit na lang to. Naikabit na yung tangke. So sasalihan na natin ng gasolina. Yan guys, nasalina na ng gasolina. So susubukan na natin paandarin. Yan. Subukan muna natin talagang andar. Wala pa. Yan. So kung makita nyo, umangat na RPM. So yun lang talaga yung pinakang problema. So subukan na natin to. Yan guys, so umandar na. So talagang fuel pump lang talaga. So yun lang sa tangke yung pinakang problema. So kaya, kasi okay naman yung mga fuse, okay naman yung mga relay. So talagang good lang.